Para sa ika 100 subscriber natin. Ayos! Paskong Pasko pa! Ikaw 100 na subscriber. Ako kuya. Ano ang pangalan? Ha? Krista. Nanalo na po si Krista ng Toronto. Para masakit pa loob ko na nandito pa ngayong Pasko itong nanalo ah. Gusto ko naman sanang isend sa bayan. Remitly, gano'n yung mananalo ng $20. Nandito pa yung nanalo. Sa inyong dalawa yan ni... So, thank you sa 100 subscriber natin ngayon sa ating YouTube channel yan, no? So, Merry Christmas! Short video! Merry Christmas! Si birthday girl, busy na. Yung birthday girl, busy na sa mga kanyang crystals. And we have a visitor here from Guyana. Para sa 101 subscriber. So, meron nga pala no, para sa lagyan natin to. Hindi, parehas lang. Para sa ikaw 101 subscriber. Meron din. Sino? Sila talaga yung ikaw 101 ko ngayong gabi. Totoo ka, Marco, ha? Yan, meron pa. Ang pahamot, pasensya na din. Yung ikaw 101 natin, ikaw 100 natin meron kasama. Sa buana. Ikaw 100. 100 kayong dalawa. Hindi ko alam sumusina 99. Yung hindi nagsusubscriber. Danang subscriber. 9 subscriber. Nan. She's not subscribing. She's not subscriber. Yet. She's not yet. Subscribing. Nagpalitan. Palitan kayo. Watch to do sa sa jacket ko. See? So follow yung jacket niya. Ano pa kayo sa Escape 500? Mamimigay na ako ng sasakyan. Kuya, ikaw 500. Thank you. Thank you. Merry Christmas! Mamaya papakita natin kung anong itsura ng Christmas sa Canada. Sa labas. Yes. Hindi ko alam paano. Tingnan natin, magdadrive tayo mamaya. Lilibot tayo. Mama. Hoy, ingayan si Isabel. Yung birthday girl, ayun naman. So, yun. Paskong Pasko. Yeah, isama mo sa vlog mo, kuya. Lagi natin. Pasko is Christmas. Christmas. So, ito yung Pasko dito sa Canada. Ganito, nakikita nyo yan. Tahimik no, kuya? Tahimik. Walang pag-iinuman sa kanto. No drinking on the streets, asthma. Oh my. Yeah, I know. In Guyana is the same thing. Right? Like it's not like here. Hindi siya nag-inom, kuya, pero siya yung nalasing. Siya yung antok. Like in Guyana, Christmas is a party. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung kung gaano ka boring. Kung gaano ka mag-boring. Hindi, sa naman kasi yung mga party naman kasi, di ba? Sa loob naman. Sa bahay. Sino naman kasi magiging matutuwa dito sa labas na to? Tingnan nyo naman. Puro yellow. Tapos, pero sigurado sa mga bahay-bahay dyan. Nagsiselebrate din sila. Baka may mga lasing na rin dyan, kuya. Yan. Katulad namin is galing kami ng Christmas in Philippines. Yeah. Side by side. Yeah, so parang ito yung ipakita lang namin sa inyo. Yan. So, kami galing din kami sa party. Christmas party yung kaibigan, di ba? Hatid ko lang sila. We're going home. Yeah, just gonna drop Asma to her house. So, may pagkakataon tayo mag-video na You have a boyfriend? Ganito ko. No, Ang you're klaseng single? tanong yun. Oh my God. Kuya, single naman pala to. Kuya, hanapan mo ng Mamaya, may manligaw sa mga subscriber natin. May subscribe. Yeah. Ano mo si Asma? Kuya, dapat pala inaano mo si Asma. In-expose mo. Yan, in-expose ko sa aking vlog, di ba? Asma. Promote me too. Yeah. Asma is single. And later, we'll drop her number in the YouTube channel. Comment below. And ready to jingle. What's your age? Asma. Oh my God. Asma is 14. 14. I was 21, okay? Hawakan mo na, tawakan mo. Video ka lang dyan. Kuya. Okay.
How old are you, Asma? I will interview. Yeah. Forever 21. Oh yeah, forever. Oh, that's, oh, holy moly. Alright. Yeah, ganito ang Pasko dito. Siguro sa Pilipinas 25 ng umaga na, di ba? Ganito, Ayan. oh. Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. Oh yeah. Yung mga nalasing kagabi, tulog pa. Here are Asma, garden tree, right? Yeah, garden tree turtles. Oh yeah. Yeah, look close by. So if you want to do anything, Yeah, summer. Yeah. Yeah, you can now walk or exercise. yeah, This get that coming one exercise. spring or summer. Oh, yeah. Because What is summer? Not the the winter season. Not in winter season. But if you like swimming, Look at this Asma, why is so dead here? there's Pana. Asma, I don't know. see? Yeah, no lights. Hindi lang pala dito. Ikot tayo mamaya. Tingnan natin. On the other side of Canada. Other side, yes. Look at this. Yeah. Oh my. Look at this shit. Wala man lang. There's no- oh. Nagkakaraoke. Sort of. Walang naman natin. Sobrang lamig naman kasi bro. Minus 14. Sino matutuwa dito? Feels like negative 21. Just go past the stop sign. Past the stop sign. Oh yeah. Yeah, this is like in a remote area. Napahirapan mo kasi. Marco doesn't venture this far. Yes. Let's see. Hopefully yes. Bye, Asma. Bye. Ciao. Happy holidays. How about New Year? Bye. Bye. Naman tayo. Matagal mo na siyang ka-work, kuya? Oo. Tapos ano. Lahat naman ng katrabaho ko ano sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Lapitin ka ng ano, Lapitin ako kuya. ng ano eh. Ay, dito tayo yan naman. Meron naman. Ayan. Ano Ayun, yun, oh, mga Christmas ilaw-ilaw? lights. Ayan, mga ilaw-ilaw. Pakita na nga natin. Kala mo ang ano, no? Yan. Kala mo ang saya, no? Oh, ayun lang eh. Kala nyo ang saya. Yung dinidream, kuya, yung dinidream nila na White Christmas. White Christmas. Ito yung White Christmas. Ito, White Boring. Christmas. Yan. Meron naman mga... Siguro na Pilipino may-ari nito. Oh, feeling ko kuya, mga Hindi ako Pilipino. Mga ganyan lang naman ang ano eh. Mga Pilipino mahilig sa mga ganyan. mga decoration. Pero tulog na, oh. Decoration. Pero patay na yung ilaw. Ito tayo. Pakita natin sa ngayon kung gaano ka-boring. Hindi naman, boring sa labas. Boring sa labas. Tayo nga, di ba? Oo. Enjoy naman tayo dun sa... Pero tulog na talaga yung mga tao. Ano kuya? Siguro kumain lang sila, no? Kasi hindi naman kasi dito sineselebrate talaga ang Christmas 25 na ng umaga eh, no? Tayo naman lang Baka full Oo nga, no? Kuya, parang Pinoy lang nagsasalubong talaga. Parang dito, New Year Mga talaga. puti, 25 talaga sila. Noche Buena kasi gawa ng... Di ba sabi ni Barbara? Sabi niya 25 talaga. Sineselebrate. Eh tayo naman talaga doon pala, 24 pala, lasing na mga tao eh. Diba? Ako, pagdating sa Pilipinas, gantong 24, 25, ay, tago na ako sa bahay. Bakit? Oh, dahil mamamas ko. Dami mga Sasabudin ka talaga eh. Oo. Dito wala. Miski hindi mo inaanak, Ninong ang tawag eh. Ninong! Ay, pakita mo to yung may mga parang disco lights. Oh yeah. Ay, Oh yeah? may mga disco lights. Paparty siguro sila sa to. Nag-train ako yung ano, green lane. Ano yan? Go ba? Go Ay, train. Oo, go train ako. Yun din ba kuya yung papuntang Niagara? Hindi ba? Ay, pa Niagara? Oh, yun o. Oo. Yun din, di ba? Ayun ah. Yun o. Pero ano, malayo pa. Ganito po ang Christmas dito. Gagawin ko yung upload natin. Asa ko sa'yo. Share it. Kailan? Sige, share namin kuya. Palitan mo sa mga kaibigan mo. Oo. Ganito kasaya. Parang iba yung ano, gato kasaya. Ganito kasaya yung Pasko dito. Parang may Hindi ano. sila kalamitan. Parang yun, mag nasa Canada. Pero wala pa ako nakikitang nagagawa ng snowman. Ha? Wala pa ako Ako nagigal. nakita na sa school namin. Ang ganda nga eh. Ako, snow lang, walang man. Kaya nga eh. Pwede ka naman kunin gumawa eh. Ganda. Tama ba itong pinagpasukan ko? Bukas Naliligaw tayo na ay ako, ah. downtown. Ano tayo? Punta kayo ng downtown bukas. Kami magsisimba. Sip pa kaya? Downtown tayo kuya. Tapos sila Winch kasi nandyan eh. Ay, oo. Simba muna. Tapos Kung ano, kita-kita na lang tayo doon kung magda-downtown kayo kuya bukas.
Kasi nga, Kasi hindi ka pa ako pa nagda-downtown kasi kami ni Joanna, iniiwan na namin ang sasakyan dito sa ano. Oo. Sa Gilwood. Oo, dati, di ba? Nagtitrain na lang kami. Ganun yung ginawa natin dati ah. Oo. Kasi ano, ang tawag dito? Mahal ng Yung parking parking ticket. Tsaka kuya, parang mas okay yung Mag-train. Oo. Mm. Yung Go train. kalakarin, hindi, pati yung maglalakad-lakad ka talaga para Ah, okay. Mas maganda pala doon sa libre. Kasi sa Go train may bayad eh. Separate yung bayad. ginapos ka na yan. Ayun, dapat. Ikot tayo. Ay, ikot Tingnan tayo. natin ito yung gulong. Gusto ko lang makita yung gulong. Basta lang. Yung kung ano, yung magpupunta dito sa Canada, magpapasko, ito aabutan niya. Lalo na wala pa kami kakilala. Ay, Pilitin nyo magkaroon agad ng friends. buti na lang na ano namin, na-meet namin si Bicolanong Bicolanong Layas. Wala nang layas. Kasi kung hindi, tulog lang kami ngayon. Wala kaming dadayuhin. Kala ko kasi. Oo nga no kuya, parang ang hirap pala talaga pag ano, pag wala Wala kang nga kilala. Talagang homesick ka talaga pala. Lalo na di ba kayo, pumasok kayo students, di ba? Oo. Tapos working. Tapos nag-winter pa. Tapos darating kayo bago pag yung mga papasok sa Canada darating ng bagong ano, bago mag Pasko. Kaya ko ako sa inyo guys, Parang, pagka-subscribe nyo kay kuya, Dayuhin hanapin nyo nyo, ako. oo, dayuhin nyo si kuya nandito sa, ay, Oo, iskaton ka na kuya. May ano ako, may sarili na akong iglo. Pasukin niyo ako sa iglo. Indigenous people na siya. Yeah. Ano, indigenous? Tama ba? Ano daw? Intramuros people. Hindi ko alam. Basta yun na yun. Sinaunang tao dito sa Canada. Ako, pero pinagluloko ko lang yung test ko. Hindi ko na maintindihan. Napasa ko naman. Kaya naging citizen naman tayo. Darating din kayo doon. Oh yeah. Madali lang ipasa yung citizen. Ay, okay, nag-ikot lang tayo. Oo. Kanina, nasa coronation na tayo eh. Mahigit lang din. Gusto ko lang tingnan dito kung kamusta naman. Sarado na kapitbahay kami. Katatapos lang kasi ng snowstorm talaga kahapon eh. Buti nga ano eh. Buti nga kuya na pagbigyan ngayon. Buti nga hindi nag-snow kahapon talaga. Tragis na. Nadaan yung Tapos na. Mahirapan no? Mahirap mag-drive. Ah, lintik. Buti nga inayos nila, inasin nila. Ang bilis Ilinis na nila ano, no? yung kalsada. Ang bilis talaga, no? Oh. Bilis na. Grabe ang team ng, ano, no? Ng Toronto. Puro, yeah, lamig. Minus ano ngayon? Minus 10? Minus 9 ata, Minus 9. 9? Feels like 20. like 23. Ha? 23. Kung anong hangin. 43 kilometers per hour yung hangin. Grabe. Biruin nyo yan, guys. Isa sa Scotland, minus 47. Ganito yung pakaramdam ng hotdog na nasa freezer. Yung frozen na. Hindi, totoo. Pag nilagay mo sa labas ang soft drinks, mga isang oras lang siguro. Alam, kuya, Pumuputok, eh, no? napanood ko nga sa TikTok. Yung spaghetti niya, nilabas niya. Wala pang 2 minutes. Nakalutang yung kanyang, Hindi ko pa naman minus. Anong nakalutang? yung tinidor, di ba? No. Ginano niya, sinantok niya yung spaghetti niya, tapos sinayaan niya mga 2 minutes. Wala pang 2 minutes. Nakaganon na. Pero yung kamay niya. Wala na, tinanggal na niya yung kamay niya. Kala ko na-froze na rin yung kamay eh. Binalutan nga niya yung kamay niya eh, kasi Sobrang lamig. na. So, umalis naman pala yung landlord namin dyan. Kayo mali kayo? Kayo malis? Pumunta ng Alberta. Doon yata magsa-celebrate. Alberta? Edmonton. Nag-aeroplano sila. Yung aming amo. No, landlord. Nandoon na. Oh, yan. Kawawas. Pero pa ako yan eh. Wala akong magawa mamaya. Maramaya pa rin man ako matutulog. Pag wala akong pasok. Kasi, Gusto ko nga yung magiging shift ko doon kasi gabi. oo. Kasi kaya naman tawag dito kaya medyo maaga kami kuya at may samba kasi kami. Oo. Alam mo naman. Bukas maaga ang samba nyo? Oo. 10 10. kasi kami din 10:30 ata simba namin tapos 12. Gising kami ng Pero ewan ko sa kanila kung mapag-resisyon na nila. Maraming Merry Christmas! salamat. Uy, pabukod. Happy holidays. Happy holiday. Okay, bye-bye! Happy holiday. Okay. Bye. Thank you.